Hello! Welcome to the Trick of the Week by Jeffrey Tam. And for today's episode, we are unboxing something from... from JL Magic Korea. I wanna thank JL for sending me this. And I don't know what is inside. So, help me to unbox this. Watch this. Okay, what is inside? What is this? Oh! It's the printing machine. It is a printing machine. Wow! This is a money printing machine, ladies and gentlemen. And of course, it comes with a charger because eventually it will run out of battery. So, you have to, where to charge? Maybe here? No. Oh, here. You have to charge it maybe around 45 minutes. Okay? I will show you how it works. Are you ready? Are you ready? Okay. Watch this. All you have to do is get a paper. Ladies and gentlemen, paper, or any kind of paper or a receipt. All you have to do is put it here. Watch. Put it here. Whoop. Whoop. Wow. I'm excited. Watch. Watch. Whoop. Whoop. Whoa. Whoa. Oh. It turns into a 20 Hong Kong dollar. But guys, not just that. You can do it again and again. A while ago, I put paper, turns into a Hong Kong dollar. Now, let's watch what we have in. Watch this, watch this. Watch. 20 Hong Kong dollar. Put inside. Whoop. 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 Wow. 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 100 peso. Very nice. Guys, if you are interested in buying this, you go order now. I will put the website here on this episode. But not just that. This printer has so many endless possibility. Okay? Endless. You can put anything you want. And it will turn into something. But in this episode, let's watch Mr. Jeffrey Tam, the other Jeffrey Tam, not me. Because me handsome, the other one ugly. Let's watch the other Mr. Jeffrey Tam do it live, in live audience. Watch this. Bye-bye. Hi guys! Eto na kami at ngayong araw susubukan namin na gamitin ang money printer, ha? Money printer ng JL Magic. Tingnan natin kung anong mangyayari. Baka kumain kami sa restaurant at magbabayad ako ng pera pero papel. Tapos gamitin ko yung money printer. Tingnan natin kung ano magiging reaksyon ng waitress. Okay? Yun. Hindi ka nagsasalita? Malamang kulong ka. Ano? Malamang kulong ka. Kung makukulong man ako, mauuna ka. Anyway, sige, tingnan natin kung ano mangyayari. Pupunta kami ngayon sa... Anong mga pangalan ng mall to? Ayala Mall Feliz. Ayala Mall Feliz. Okay. Bye-bye! So yun nga, andito na nga kami sa Romantic Baboy. Yan. Dahil kakain kami ng samgyupsal, pero... Laban na yung pinipirma mo? Ha? Ano yung pinipirma mo? Birth certificate? Ikaw tangan. Hindi, ano yan? Ano nga yan? Health
declaration form. Maayos yung protocol nila dito. Mas wala masyadong tao. Oo, walang tao dito. Wala ring waiter, walang waitress, walang cashier. So, libre. Yan o. Ba't nagtatakip ka? Ano yan? Face mask? Face hand? Face hand? Naanto ko. Yan. Paying egg. Ang sarap. Grabe. Namiss mo ba? Ilang Namiss ko buwan? to, ilang buwan na tayo hindi kumakain ng samgyupsal eh. Ikaw, busog ka na? Ha? Ha? Ano masabi mo? Ano masabi mo? Ubos eh oh, ubos. Ano yun oh? Inaan ko. Ate. Bill. Ayan na. Babayaran ko na sila ng papel. Ano ate? Ano? Ano yon? OR? Wala nga kaming pera, OR pa. Kano to, te? 1,138. La, Okay, tayo. paano pag wala kami pambayad eh? Ate, ganito gawin natin. Liga dito. Liga dito. Wala kasi akong pera. Papel lang yung... Papel lang yung pera ko. Okay lang ba to? Tatanggapin mo. 2,000 yan. Ha? Hindi mo tatanggapin. Bakit eh? Hindi daw niya tatanggapin. Pero huwag ka mag-alala, may solusyon ako. Tingnan mo mabuti ha. O, magkano to? Isang papel to. Isang papel. 2 papel. 1,000 yun ah. 1,000 yan. 2,000 yan. Hindi mo nakikita 2,000? O ganito gawin natin. Diyan ka lang. Mabuti ha. Meron akong printer. Pamilagay ko to rito. Ayan. Kita mo? Oh. Nagpiprinter siya, di ba? Kita mo? Ayan o. Oh. Oh. Oh, 1,000 na. Oh, 1,000 na. Magkano na lang? Oh, magkano lang kulang po? 138. 138. O, print natin ulit. Tingnan mo ha, oh. Oh. Tingnan mo. Ay, siya kasi ayaw tanggapin. Oh, yan na. Seryoso. Oh, di ba? Ah, di ba magditbit kang bangko? Di ba? Ayos. O, di na bayad tayo. Ayos na. Bye-bye. Ngayon, sa Ayala, dahil bibili kami ng washing machine. Ayan, tumitingin na kami. Siyempre, na-hold up ko na naman siya. Kuya, ito bang washing machine na to pwedeng microwave? Wala bang ganon? Yun ang hinahanap ko, yung 2-in-1. Ayun na, 2-in-1 oh. Hindi pwedeng microwave to? Umiinit lang siya, sir, pero hindi pwede mag-init. Kasi ang bala ko gawin ko to, kwan eh. Yung ano ba, yung pwede ka maglagay ng manok, ganon. Di nga. Sira mo yan, ha? Di ba bayaran? Ayan oh. Akala ko oven na pwedeng 2-in-1. Saan siya kung hinahanap na pa yung presyo, hindi niya mahanap. So, nabudol niya ako. Siyempre. Nabudol mo ako, boy ah. Siyempre. Para mabubudol mo ako ng 41 ah. Ayoko, gusto ko yung high-end. Wala bang washing machine na tig 800 lang? High-tech, yung Wi-Fi. Wi-Fi na washing machine. So, yun ang bibili natin. Mga 150,000 daw yun. Eh kung maghiwalay na kaya muna tayo. Tanginang yan, washing machine 150. E di katulong na lang rentahan natin, kasambahay. So mamimili kami ngayon kung Hinahanap ito niya yung bagong model eh. o ito, yan. Ito nga daw, may isang model na may Wi-Fi. Yung may wifi kuya, may kasama computer yon. Computer nila. May kasama hindi kuya, sino nakakaalam nung may wifi? Explain mo lang.
Yung yung wifi kasi nito sir, pwede mo siyang makita yung diagnosis tapos minsan nagno-notify siya pag may application ka na sa cellphone na Smart Teen Q ng LG. So magno-notify yun sir. So pwede kang maglaba ng nasa kwarto ka lang through phone? Aba, pwede. Pag mas malaki yung babayaran. Mas malaki yung babayaran pag ganon? Opo. Ano siya sir, dadagdag. Yung 9 kg po, tataas po siya ng mga almost 8,000 po. 8,000, sabi ko sa'yo, umuwi na tayo. Halika na eh. Yun ang po yung difference nila. Meron siyang smart diagnostic, 8.5 kg naman siya. 8 kg, tapos po 5 kg po yung dryer. And then, ang presyo niya po, 46,495. Ilang kilo yun? 8 kg po. 8. 8 kilo, 41,000? 46 po. 46? Ang mahal naman ng per kilo sa inyo. Ika-card ko sana eh. Ilang 12 months po ba? 12 months. 12 months. Ngayon sir. O baka naman. Oo naman sir, ikaw pa. Ayan. Diba sir, sumilip na kayo dito dati na rin? Oo. Hindi, ang ginawa ko lang, kaya ako bumili ng rep, tinanggal ko lang yung pinto, pinalit namin sa main door ng bahay. Kaya ang main door ng bahay ko, yung pinto ng rep. Oo. Ganun ako mag-isip, iba ako mag-isip eh. Tingnan natin kung mabibili ko to ngayong araw na to. Kaya lang may gwardiya eh, oh. Ayan oh, 2 gwardiya eh. Hindi ko alam kung paano ko mailalabas tong washing machine na to, hindi nila nakikita. Baka naman. 44,100. 12 months. Yes sir. Ek- Shop no pay later po sir. Paano? Shop no pay later. Depende po sa Shop, card sir. shoplift Shoplifter. now. Shoplift. Shoplift now, pay later. Pay later sir. Kailan yan? Anong buwan? Kung cut off nyo sir is July, August, September, November. Mga December, November. Actually, wala akong cut off eh. Cut na kasi yung credit card ko eh. Ubus na eh. Hindi. Sige, may available ba kay unit? Sir, pwede natin pa-deliver sir. Kaso, nag-lapse na po yung warehouse namin na 2:30. Okay. Sunday po delivery. Pwede. Pwede. Kung hindi Sunday, pwedeng linggo. Pag-isip ko yan sir. Agago ka din ah. Pwede naman. Sige. Tapos yun, ipoprovide nyo lang po yung host nyo sir. Yun ang hindi ko alam kung anong host. Meron akong host sa bahay, yung pambumbero. Yun. Yung ano sir, depende. Ano yung card nyo sir pag gagamitin? Yung card ko? Birthday card. Ano yung invitation card sir? Video. Nanonood ka ba ng mga magic ko? Nakapanood mo? Oo naman sir. Wala ba yan dyan sir? Bara? Sample? Gusto nyo sample? Sample. May pambayad ka ba? Wala nga tayo pang bahay. Gusto ko nga i-cash eh. I-cash mo na lang mamaya. Sige na, i-process Hindi, mo muna. tiya, tingnan ko lang. Kasi kung split payment nyo, Teka, tingnan ko lang. Presyo ng card tsaka sa cash payment po. Ay, ang problema ko kuya. Yung pera ko pa pala. Pwede ba yun? Papel lang eh. Tingnan mo, papel. Papel ba yan? Mga papel sir. 1,000 yan. Tingi. Ano sir? 1,000 yan. Ano tingin mo? Papel sir. Tingnan mo. 2,000. Oh, Oo. Tamo? Tama siya, 2,000. 2,000. Duling ka. Check up ka. 2,000. Oh. Oo. Ready mo. Huwag yung papel. Ano ka na? Nai-hypnotize ka lang. Pero gusto mo talaga makita ang 2,000. Sige sir. Pakikita ko sa'yo ha. Meron ako. Nakita mo to? Nakikita mo to? Halika dito. Pasok natin dyan ha. Tingnan mo ha. Hop. Kita mo? So, saan nabibili ang boss? Ito mismo. Yan na. Oh. Gusto ko ito sir. Dito na yan. Oh, ano pa? tayo. Porting papel pa. Oh. Sabi sa'yo. Ito ha. Oh. Oh. Oo sir. Oh. Siyempre, saan ba nakakabili nito boss?
O yan ah. Libo na. Sabi ko sa iyo eh. Bibigay ko na sana sa iyo eh. Panahal yan, sir. Di ba? Mawawabang ko dyan. Kaya di na ako pupunta ATM machine, dala ko na lang lagi ito. Oo. O, sige, meron kang kwan dyan. 100. Wala. Gagawin ko 1,000. Di, wala biro. Bawal kami mga compare. Ay, Wala sayang. silang Kung pera. meron ka 100, no? Kahit 20, meron ka? Wala ka dyan? Pamuhinga ng pera yung empleyado dito. Hindi, ganito na lang. Ako na lang magtitip sa'yo. O, itong 20, gagawin ko 1,000. Tip ko na sa'yo. Ang galante na ni Jeff Tam. Nga. Wala pa naman pag ano niya, sir, sa tindahan. Ayan na, gagawin ko na. Ayan na. Ayun. O, lumay sa papel. Sa'yo na yan. Sulatan mo na lang. Check, at least check, sir. Oo. Blank check. Blank Sa'yo na yan. check. Blank check. Tumalbog. Adik ka. Ayos ba? Wow! Very nice! But, to top this all, before we end this episode, okay? I still want to show you something. I want to tell you that this is really, really endless possibility. I want to prove it on this episode. During this pandemic time, of course, all of us are wearing face mask. But the problem, if your face mask is already broken, like this, already broken, look, broken. All you have to do, guys, all you have to do is put it here, like here, and then put the other one here, and all you have to do, ladies and gentlemen, you watch this. All you have to do is put it here. Here. There you go. There you go. Watch, watch, watch. Keep your eye on the face mask. Watch this. Watch. Hop, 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 hop. Oh! Wow! Wow! You can, it is already restored and you can already use the face mask. No. Right? Very, very nice. This is the money printing machine from JL Magic. So, what are you waiting for? You buy now. Buy now. I will put the website. Okay? Buy now. Very, very good. Thank you.